Magandang araw po muli mga sir. Welcome back po muli sa aking channel. Ngayong araw po ay ibabahagi ko po sa inyo ay tungkol po sa ating handle switch wiring diagram. Yung mga koneksyon ng ating mga motor dito sa ating handle switch yan. Dito po sa aking drawing na diagram, meron po tayong ignition switch, yung headlight, park light switch, yung high and low switch, yung headlight, park light, tail light, at saka yung flasher relay, hazard switch, signal light switch, yung busina natin, at yung ating left and right signal bulb, at saka yung push start. Ibabahagi ko lamang sa inyo yung ito ang kanyang mga connection, wire connection. Ito nga palang aking drawing, itong pattern ng color coding ng wire na ito ay pattern sa Honda. Yan. Yung kanyang wiring color coding, naka-pattern po sa Honda. Yan. Unahin po natin yung connection dito sa ating ignition switch dahil itong mga connection na ito ay nanggagaling po sa ating ignition switch. Yan. Sa ating ignition switch, ang nilagay ko lamang po yung red at saka black. Yung red, ito yung ating live wire na galing sa ating positive ng ating battery na dumaan sa ating fuse. At ito yung kanyang output, yung kulay black. Ang kulay black sa Honda ay accessories wire. Yan. Ang accessories wire ng Honda ay kulay black. Yan, ilalagay ko na lang po sa screen yung kanya-kanyang accessories wire ng ating mga motor. Yan. At dito sa ating main supply, sa ating park light and headlight switch, itong main supply na ito ay kumukuha ng supply dito sa ating accessories wire. Dahil itong switch na ito ay isang battery operated. Yan. Kahit hindi naka-andar yung motor, basta naka-switch, iilaw itong mga bulb at gagana yung mga switch na yan. Itong main supply ito ay kumuha ng supply dito sa ating accessories wire. Yan. Kumuha ng supply sa ating accessories wire. Yan. Yan. Para masupplyan yung park light tsaka headlight. Itong park light na ito, yan, na-connecten sa ating park light. Yan. Sa ating headlight yan. Yung sa loob yan. Na-connecta yan. Yan. Sa ating park light. Yan. Tapos yung park light, yan. Ito niya. Ang kulay nitong park light pag Honda, yung kanyang park light, yung kulay ng park light pag Honda ay kulay brown. Yan. Kulay brown po itong park light na to. Brown yan. Kulay brown yung kanyang wire. Tapos yung ground niya, yan yung kulay green. Green yan. Green yung ground. Basta Honda, pag kulay green, ground yan. Tapos ito rin, konektado din dun ito sa ating tail light. Yan, park light. Konektado din yan. Dito sa ating yan, sa tail light. Yan din. Yung kanyang tail light. Ito namang tail light na ito ay brown with white. Yan. Brown, white. Yung kanyang kulay. Yon sa kanyang tail light. Yan sa likod ng ating motor. Yung sa may brake light. Yon. Yung isang doon wire ay tail light. Yung brown with white. Yan. Isunod naman natin yung kanyang headlight. Yan. Itong headlight na ito yung susupply dito sa ating high and low. Yan. Susupply niya yung ating high and low. Yan. Yan. High and low. Ang kulay naman nito, ang kulay nito ay blue with white. Yan.
blue white, blue white. Yan, yun yung supply dito sa high and low. Yan, yung pinaka main supply ng high and low. Yan, tapos itong low beam natin, ito ay konektado dito sa ating headlight. Yan. Yan. Ang low beam ng Honda, pag low beam, ito ay white. White, yan. Tapos yung high beam, yan. Yang high beam. Ang high beam ng Honda ay blue. Yan, blue wire. Yan po ang connection nito sa ating switch. Yan. Yan yun po. Sumunod naman dito, ang nating connection ay yung ating flasher relay at pagganahin natin yung kanyang signal light. Ito yung kanyang coding, wiring. Itong sa ating flasher relay, makikita nyo sa inyong mga flasher relay, may letter B at letter L sa ating mga flasher relay. Yung letter B, ibig sabihin yan ay battery. Galing sa ating battery yung supply. Tapos yung L, ito yung load o yung lights, yan, yung susupply sa atin. Itong B sa ating flasher relay, kumukuha ng supply yan sa ating accessories wire, yan. Sa ating accessories wire. Yan. Kumuha siya ng supply sa ating accessories wire. Yan. Ang kulay naman ang kulay dito sa letter B natin, yan, kulay niyan. Pag sa ating mga flasher relay, kulay black yan. Black, accessories wire. Galing siya sa accessories wire natin. Tapos itong letter L sa ating flasher relay, papunta yan sa ating signal light switch. Yan. May kita nyo sa ating signal light switch, may tatlong wire po doon. Ito po ay ang susupply sa ating signal light switch. Yan. Ang kulay naman nitong supply ng ating signal light switch ay kulay gray. Yan. Kulay gray yung supply ng ating signal light switch. Yan. Nagaling sa ating flasher relay. Yan. May supply na itong ating signal light switch. Ito naman ay pupunta sa ating mga signal light bulb. Yan. Itong ating bulb sa ating signal light sa kaliwat kanan, yung harap at likod, konektado silang dalawa yan. Konektado. Yan, konektado yung dalawang bulb na yan. Itong sa left signal natin, nakatap yan dito sa ating left signal light, right, and left, sa left natin. Yan. Susupplyan niya yung ating left signal. Yan. Yan. Susupplyan niya yan. Tapos naman susunod yung ating, ang kulay naman nitong left signal natin, yan. Ang kulay ng left signal ay kulay orange. Yan. Kulay orange. Pag sa Honda, ang left signal ay kulay orange. Sumunod naman natin yung right signal. Yan. Yan. Dito ko na lang idadaan. Tatalo na lang natin. Yan. Sa right signal naman, konektado din sa ating right signal bulb. Yan. Ang kulay naman ng wire niyan ay kulay light blue. Light blue wire. Yan. Ang right signal. Yan. Yan, yung okay na yung konektado natin sa ating mga signal light. Yan. Sana po ay nasundan ninyo. Yan. Ang susunod naman natin ay yung sa hazard, yung kanyang wiring, yung sa hazard natin. Sa ating mga motor, may mga hazard tayo, yung ibang motor walang hazard. Yan. Sa ating hazard, tatlo din yung wire dyan. Yung nasa gitna, yan yung kanyang pinaka main supply sa ating hazard. Yan. Papansin nyo sa pag bumili tayo ng hazard, may tatlong wire yan. Yung main supply niya dun ay yung gitna. Itong main supply ng hazard, kumuha rin din yan sa ating flasher relay sa letter L. Yan.
kumuha din siya ng supply yan. Yan. Sa ating flasher relay. Yan. Kulay gray din yan. Yan. Gray din yan. Tapos itong dalawang wire ng ating sa hazard, nakatap yan sa ating left signal at saka right signal. Yan. Nakatap siya yan. Tap yan. Yan. Kaya pag pinindot natin yung hazard natin, yan, mag-hazard na yung ating apat na bulb. Yan. Sa ibang mga motor, may automatic ng hazard. Yan. Sa mga China motors po, meron yan. Mga China motors. Itong pattern na rin po ito ay para din sa ating mga China motors na may mga hazard. Yan. Pero yung wiring color coding na ito ay naka-pattern sa Honda. Yan. Sana po ay nasundan nyo po ang aking paliwanag. Yan, tapos na po tayo dito sa connection nating signal light tsaka hazard. Yan naman. Isusunod naman natin yung kanyang busina. Yan. Paano nga ba yung connection nitong busina natin? Yan. Itong busina natin, yan. Meron pong dito, dalawang proseso sa busina natin. Pwede nating gawing positive trigger or pwede rin nating gawing negative trigger yung itong busina na ito. Yan. Dahil naka-pattern ito sa Honda yung kanyang wiring color coding, ilalagay na lang natin positive trigger yung kanyang busina. Yan. Itong isang wire ng ating busina, yung sa kanyang switch, ito ay kumuha ng supply sa ating accessories wire. Yan. Kumuha siya ng supply dito sa ating accessories wire. Yan. Yan. Sa ating busina. Kasi ang ating trigger ng ating busina, itong trigger na ito ay positive trigger. Yan. Tapos nakakonect yung isang wire na yan na galing supply dito sa block ng ating ignition switch sa accessories wire. Yung kabilang wire niya ay papunta dito naman sa ating busina. Yan. Sa ating busina. Yan. Ito yung positive na linya. Tapos yung sa ating busina, dalawang terminal yung pin. Yung isa doon ay papunta sa ating ground. Yan. Sa negative wire. Yan po. Yung isa po doon ay galing sa ating horn switch. Yan. Ito yung positive. Ito yung negative. Yan po. Kaya yung ating busina ay positive trigger. Yan po. Yan po. Sana po ay maliwanag sa inyo yung connection dito sa ating busina. Yan po. At isusunod ko naman yun dito sa ating sa likodang bahagi, yung brake light. Yan. Yung brake light niya. Sa ating brake light, meron switch yan. Sa harapan may switch yan eh. Sa harapan natin. Halimbawa, ito yung switch natin. Switch yan. Yung sa harapan yan, nakakuha din ng connection yan sa ating accessories wire. Yan. Kumuha din ng supply yan sa ating accessories wire. Yan. Yan. Kumuha siya ng accessories wire. Yan. Kulay black din yan. Yan. Ano na yan. Basta galing sa accessories wire, kulay black. Yan. Tapos yung isang wire na yan sa ating mga brake light, yung sa handle switch yan. Yan. Konektado yan sa ating brake light sa ating likuran. Yan. Ang kulay naman nito ay green with yellow. Green, yellow. Green, yellow yung kanyang wire. Yan. Basta pag sa Honda, green, yellow yung kanyang wire sa brake light. Ganon din sa ating foot brake. Yan. Sa ating foot brake, meron din tayong ganyan. Sa ating foot brake sa likuran, halimbawa, yung wire yan, sa ating foot brake, may dalawang wire din yan. Yan. Sa ating foot brake. Ito yung foot brake yan. Foot brake. Brake switch. Yan. Ito yung handle switch. Handle switch.
Yan. Yung sa ating boot brake, kumuha din yan supply sa ating accessories wire. Yan. Konektado din yan sa sa ating accessories wire. Nakatap din uli yan sa ating brake light. Yan. Parehas ang kulay niyan, green with yellow. Mapapansin nyo sa ating mga brake switch, yun malapit sa pedal natin, sa starter, na sa kick starter, malapit po doon yan, makikita natin. Green yellow din po yung wire niyan. Basta sa brake natin, green with yellow yung kanyang wire coding. Yan. Susunod naman natin yung kanyang starter. Yan. Yung kanyang push button. Yung isang sa ating push button, dalawang wire yan. Dalawang wire yan. Yung isang wire na yan, kumuha din ng supply yan sa ating accessories wire. Yan. Ito po, accessories wire. Konektado yan. Yan. Sa brake light. Yan. Konektado din yan sa ating push button. Yan. Ang kulay din yan ay black din. Yan. Black wire. Tapos itong ating push button, yung trigger ng ating push button, yan. Papunta na yan sa ating starter. Yan. Starter solenoid. Yan. Sa ating starter solenoid may dalawang wire. Yan. Yan. Ganyan yung starter solenoid natin. Yung itong isang galing sa ating push button, konektado yan sa ating starter solenoid. Yan. Ang kulay naman nito ay yellow with red. Yan. Yellow with red. Ang kulay nitong trigger ng push button natin ay yellow with red. Yellow, red. Yan. Yan yung kanyang trigger sa ating push button. Ito ay isang positive trigger, yung kanyang push button. Yan. Konektado yan sa ating starter solenoid. Yan. Makikita nyo may dalawang wire doon sa ating mga starter solenoid. Yung isa yellow with red. At yung isa ay papunta sa ating neutral. Yan. Neutral. Yan po ang coding nitong ating sa handle switch. At sana po ay nasundan nyo po itong aking diagram tungkol dito sa ating handle switch. Yan po. Sana po ay naunawaan nyo po yung aking paliwanag tungkol dito sa atin. At sana po ay may apply nyo ito sa inyong mga motor. Ito pong connection nito ay pare-pareho lamang po ito sa ating mga motor. Yan. Pare-pareha lang po yung kanyang wirings. Yan. Iba-iba lamang po yung kanyang color coding. Yan. Ibibigay ko na lang po yung kanya-kanyang coding sa bawat motor natin. Sa Yamaha, yan, sa Honda, Suzuki, Kawasaki, yung kanyang wiring coding. Para po may apply nyo rin po sa inyong mga motor. At yun lamang po, at maraming salamat po sa inyong panonood. At kung bago ka lamang sa aking channel, huwag mo kalimutang i-like and share at subscribe ka na rin, at huwag mo na rin kalimutang pindutin ang notification bell para maging updated ka sa aking mga panibagong video na kagaya nito patungkol sa ating motor, sa ating pag-wiring. Yun lamang po, and God bless.